umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Bicolandia! Ngayon ay Huwebes, May 27, 2021. At ito ang Magandang umaga, Pilipinas! Magandang umaga, Bicolandia! Ngayon ay Huwebes, May 27, 2021. At ito ang balitang nakalap ng Bicol Daily News. Wala sa estado ng buhay ang pagtulong sa taong nangangailangan. Bagong buwan ng SK, tinampok sa community pantry. Community pantry sa Barangay Tagas, umani ng suporta. Community pantry, kailangan ng suporta mula sa gobyerno. Bicol Daily News. Lumaganap na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang inisyatibong community pantry na nagsimula sa Quezon City at sa kabila ng hirap ng nararanasan sa gitna ng pandemya, hindi naging hadlang sa isang group ng isang fast food chain ang tumulong sa mga kanyang kababayan sa Barangay Tula-Tula, lungsod ng Legazpi. Narito ang balita ni Hana May Ocampo. Kahit mahirap ang buhay, hindi naging hadlang para sa isang crew sa isang fast food chain na tulungan ang kanyang kababayan na higahos din sa buhay. Naisipan ni John Alvarez na ilaan ang kanyang naitabing pera para sa pagbili ng mga pagkain na ilalatag sa community pantry sa Barangay Tula-Tula sa lungsod ng Legazpi. Ayon kay Alvarez, kahit nakatiting lang ang sweldo niya, may paraan para makatulong dahil hindi hadlang ang kahirapan sa isang tao ang pagbigay tulong. Ayon pa sa kanya, madali lang ang pagtulong dahil meron ding tanim ang pamilya niya tulad ng produkto gaya ng mga gulay. At saka meron din siyang kapamilya at barkada na handa siyang suportahan sa mga ganyang bagay na pagtulong sa mga tao, lalo na ngayong merong pinagdaraan ng pandemya ang ating bansa. Kaya mas lalo siyang naudyok na tumaya ng organisasyong ito na community pantry sa kanilang lugar. Ang mga donors na nakalap niya ay mga barkada niya gaya ni Molines at Gomez, isa itong mga engineer at mga tiyahin niya na may mga magandang trabaho sa gobyerno. Siyempre, gusto nating tumulong sa ating mga kabarangay o kapitbahay dito sa atin na medyo kapos sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Ako si Hana May Ocampo, nag-uulat. Salamat, Ana. Tampok na naman sa isang barangay ng Daraga ang bagong buka na nais ipakita ng sangguniang kabataan. Dahil na rin sa pamamagitan ng community pantry. Silipin yan sa ulat ni Florence Gale Orenzi. Parang bigyan ng ibang kulay ang imahe ng sangguniang kabataan sa lugar ng Malubago, Daraga, Albay. Ang SK chairman na si J.R. Fabricante ay naisipang magpatayo rin ng community pantry sa lugar na tinawag nilang Malubago sa Pagkasarlo Community Pantry. Ayon sa kanya, mas makakatulong umano ang ganitong proyekto sa mga tao maliban sa mga tipikal na proyektong ginagawa ng mga SK tulad na paliga, basketball at pageants. Dagdag pa niya, mas kailangan umanong unahin ang may pangmatagalang benepisyo para sa mga tao lalo na sa mga higit na nangangailangan ngayong pandemya. So, before election, siyempre, sabi ko baga na ang gusto ko kasi magiging mukha ng bagong SK and I want na hindi lang yung puros, yung typical na ginagawa ng SKs na puros paliga ng barangay, pa-basketball, pa-pageant, diba? Mas kailangan i-prioritize yung mga useful and may long-term benefits ng mga project. Yun, ginawa ko yun. Actually, every time pag may mga opportunities kami, gumagawa kami ng mga activities and projects na para sa community especially. And yung community pantry, maganda siyang tawag dito, ang isang example ng project na alam kong nakapag-help at maganda sa feeling na hindi lang yung thank you ang nare-receive nila, hindi lang thank you nare-receive namin, but yung makikita mo sa kanila na napasaya namin sila through our simple way. Nagbukas ang community pantry sa Barangay Malubago noong ika-23 ng Abril sa tulong at suporta na rin ng Barangay Council at NGOs.
Sa ngayon, nananatili pa rin na bukas ang Malubago sa Pagkasaro Community Pantry at tumatanggap pa rin sila ng kahit anong donasyon. Floris Gail Orense, nag-uulat. Sa gitna ng pandemya, naging simbolo ng bayanihan ang itinayong community pantry ng mga residente ng Tagas, Daraga, Albay. Narito ang balita ni Hana May Ocampo. Maliban sa mga donasyon galing sa pribadong individual at pondo ng barangay, laking tuwa ng mga opisyal sa bayan ng Daraga dahil nakikipagtulungan mismo ang kanilang mga constituents sa pagbabahagi ng pagkain para sa nangangailangan, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Ayon kay Minda Briquilio, health worker ng Barangay Tagas, ang mga residente ay nagbibigay ng sobrang mga groceries at iba pang mga pagkain para maibahagi sa kanilang mga kabarangay. Nagsimula ang community pantry sa Barangay Tagas noong April 19, 2021 at umaabot na ng mahigit di kumulang na 1,000 household ang nakakakuha at nakakatanggap dito. Ngunit nito lamang May 15, 2021 ay natigil ang community pantry dahil nagkaroon ng COVID case sa naturang barangay. Hindi dahil sa community pantry kaya nagkaroon ng COVID case, kailangan lamang daw mag-ingat ng mga residente dito. Paliwanag ni Minda Briquilio. Tapos, nakita din po namin yung parang pagtutulungan po sa loob ng barangay namin. Kasi po kahit mga ordinaryong tao po, nagbibigay din po sila ng share kahit po sa mga gulay, yung mga konting mga suga sa bahay nila. Inilalatag po nila sa namin, sa pantry. Kaya sobra po akong nagpapasalamat. Tapos po, parang nakakataba naman po ng puso na ganun po pala ang kinalabasan ng naisipan namin na proyekto. Kasama ang barangay council at mga barangay health workers, binubuksan ang community pantry ng bandang 3:30 ng hapon at natatapos ito ng bandang 6:00 ng hapon. Ako si Hana May Ocampo, nag-uulat. Samantala, suporta mula sa gobyerno ang ama ng ibang volunteers ng community pantry sa lungsod na Legazpi. Tumaya ng ulat mula kay Floris Gail Orense. Suporta ng gobyerno ang kailangan para maipagpatuloy ang pagbabahagi ng mga pangunahing pangangailangan ng mga tao na umaasa sa mga community. Ayon kay Johanna May Buen Consejo, isa sa mga volunteer sa community pantry sa EMS Barrio sa lungsod ng Legazpi. Hindi kakayanin kung sa mga donasyon lamang aasa ang mga nag-oorganisa ng ganitong proyekto, lalo pat marami ang nangangailangan. Ang kanyang ama ang nagsimula ng community pantry sa kanilang lugar. Dumaan umano ito sa hirap ng buhay kaya nais niyang tumulong ngayon sa mga nangangailangan. Ang pondo upang makapagsimula ng community pantry ay galing mismo kay Jonathan C. Buen Consejo at nasa higit 50 na ang bilang ng kanilang natulungan. Parang hindi man kasi ngayon nga, masyadong mahal na yung mga bilibin. Paano pa kaya sa mga taong normal lang? Yung mga nag-start pala ng community pantry, yung mga hindi naman talaga sila yung mga mayayak. So, hindi naman talaga siya tatagal, hindi kaya siyang patagalin. Unless meron siyang support pa rin sa government. Ayon kay Buen Consejo, sa ilang araw na pagtulong niya sa kanyang tatay, nakita niya kung gaano kahirap ang sitwasyon ng bawat pamilya na nagsumikap pumila sa community pantry. Ipinahayag rin niya na ang community pantry ay isang malaking tulong para sa mga di pinapalad na makakain ng 3 beses sa isang araw. Kaya hiling niya umano na kung maaari ay magkaroon ng suporta sa gobyerno ang proyekto na ito. Floris Gail Orense, nag-uulat. At ayan ang mga balitang aming napala. Ako si Kyle Buwa. At ako naman si Nicole Guzman. Maraming salamat sa inyong pagtutok dito lamang sa Bicol Daily News. Bicol Daily News. Ang buhay Pilipinas at talaga namang hello world. Ako ang inyong lingkod na si Nicole Guzman ang magbibigay sa inyo ng patok na kaalaman, tsikahan at talakayan. At ako naman ang iyong likod, Kyle Kuwa, para magpahatid at busugin kayo ng napapanahong issue. Handa na ba kayo? Handang-handa na ako, partner. Ikaw ba? Papahuli pa ba ako, partner? Siyempre, handang-handa na ako.
At dahil handa na ang lahat, dumako na tayo sa pinakamainit na issue, partner. At talagang usong-uso na ngayon ang community pantry, partner. Dahil marami ang na-inspire sa maginhawa party sa kanilang pagtatayo ng di umano community pantry. Marami na din kababayan natin ang na-inspire at talaga naman handang-handa tumulong sa ating kababayan. Isa na rito si Mr. John Alvarez ng Barangay Tula-Tula na taga dito mismo sa lungsod ng Legazpi. Isang service crew umano ng isang fast food chain si Mr. Alvarez, partner, at ang kanyang mga naitabing pera rin daw umano ay pinabili niya ng mga pagkain para sa ilalatag at ilalaan umano sa community pantry. Dagdag niya pa nga, partner, kahit mahirap ang buhay, hindi naging hadla ang kanyang munting propesyon para matulungan ang kanyang kababayan na hinahakos sa buhay. At talaga namang nais niya pang ipamahagi sa kapwa ang bawat sweldo niyang natatamo at talagang ito'y nakakaantig sa bawat puso natin, lalo na sa ating mga tagapakinig. Ang mas nakaka-imiss talaga is yung part na kumukuha mismo sila ng pang-ayuda galing sa tanim na gulay ng kanyang pamilya. Oo nga, no? Kasi pwede namang yung mga gulay na yon is para sa kanila na lang, since tumutulong na rin naman siya galing sa sweldo niya. Pero hindi lang iyan, partner. Kumbaga, saksi ang bawat papawis, pagod, at mismong sarili ninyo sa bawat sweldo na tatanggap ninyo na talagang pinaghirapan ninyo. Hindi lang yan ang nakaka-imiss sa kanyang istorya. Even his friends ay tumutulong na rin para sa sinimulan niyang community pantry. Talaga namang birds of the same feather flock together. Kailangan talaga natin ng mga klaseng tao ng ganito in times like this na kung saan marami ang naghihirap. Ang ganitong mga pangyayari ay talaga nga naman nakakapag-inspire na maraming tao na kahit gaano kakahirap, hanggat gusto mo, magagawan mo yan ng paraan. Tama ka, partner. Lubos akong humahanga sa determinasyon at dedikasyon ni Mr. John Alvarez sa buhay. Sa kanya, partner, na kahit katiting lang ang sweldo niya, ay may paraan para makatulong dahil hindi hadlang ang kahirapan sa isang tao, kundi ang pagbibigay ng tulong. Yes naman, partner. Dahil naniniwala ko sa kasabihang, kapag mabuti ang iyong kalooban, tiyak na ikaw ay pagkakalooban ng masaganang pamumuhay. Kumbaga, ang mabuting ugali, masaganang buhay ang sukli. Kapos man o may kaya, talagang hindi mawawala sa kultura ng Pilipino ang tumulong. Totoo yan. Walang requirement sa pagtulong. Kahit ano pang estado mo sa buhay, hanggat gusto mong tumulong, walang imposible dyan. At dito na-apply, partner, ang kasabihan, kapag ang mga tao nagtutulungan ay walang mararamdaman na hirap. Magandang halimbawa ito para sa atin, partner, lalo na sa ngayon henerasyon natin. Saktong-sakto sa panahon natin ngayon yan, partner, ha? Lalo na't nasa pandemya tayo ngayon, pangmalakasang kasabihan ang iyong naibahagi. At talagang mas mahihikayat ang ating tagapakinig na huwag tayo mawawalan ng pag-asa sa bawat pagsubok ng ating kahaharapin dahil maraming tao ang nais tumulong sa atin. Napakaganda talaga ang epekto nitong community pantry na to. Mas nakikita natin yung may mga busilak na puso na gagawin lahat makatulong lang sa kapwa. Bibihira lang ang mga taong ganito, tulad ni John Alvarez, talaga nga namang marami pa rin ang mabubuting puso sa mundong ito. So, sa mga nanunood dyan, let's be an inspiration for us to work hard, not only for ourselves but also sa iba ring tao, even to those na hindi natin mga kakilala. At dahil kulang na tayo sa oras, partner, ay kailangan na natin magpaalam sa ating mga tagapakinig at mga tagapanood. Oh yes, for everyone who's with us today, sa ating tagapakinig, mga manonood sa iba't ibang panig ng Pilipinas, nais ko lang magpasalamat sa iyong walang sawang suporta at love. Magandang buhay, Pilipinas! At sana ay naantig kayo sa kwento ni Mr. John Alvarez at lagi niyong tatandaan na hindi masamang tumulong at muli ako ang inyong lingkod, Nicole Guzman.
At ako naman ang iyong lingkod, Kyle Kua. Hanggang sa muli! Bicol Daily News.